guys, welcome back to my channel. It's me again, Rhea. Kamusta naman po kayo guys? Sana po is okay po kayo ngayon, lalo na ngayong pandemic. Guys, please keep safe po. Huwag po matigas ang ulo natin. Ngayon guys, start na po tayo. Ang babalag po natin ngayon is Korean Filipino marriage requirements. Sa mga fiancé nila, sa mga mahal nila, sa boyfriend nila, na mga balak magpakasal po dito sa Korea. Getting married in Korea, a foreigner who wants to marry a South Korean must proceed to the following documents. Okay guys, sige tayo. Itong requirements na to guys is complete requirements na to guys ha. Complete details. Complete documents na siya guys. 2022 guys. Number 1, apostille. Ano po ba yung apostille guys? Apostille po is kapalit po siya ni red ribbon. Pag wala po kayo nito, pag di po kayo nakakuha nito, hindi po malilegalize lahat ng documents nyo, lahat ng requirements nyo, lalo na pag nag-ibang bansa kayo at nagtrabaho kayo sa ibang bansa. Ito rin po ang number 1 requirements. Saan po ba makakakuha ng apostille? Apostille po, binibigay po ito ni DFA. Pag nakabigyan po kayo nito, lahat po ng requirements nyo is certified na po siya. Hindi na po nila kailangan ipa-authenticate pa. Number 1 apostille guys ha. Itong apostille na to guys, pag nandito kayo sa Korea at hindi kayo makakauwi sa Pinas, hindi nyo to pwede gawa ng note na hindi na magsusulat kayo at ipiprint nyo, pipicturean nyo. Hindi po pwedeng ganun. Makakakuha po kayo nitong apostille na to pag pumunta po kayo ng Philippine Embassy dito sa South Korea at nagpagawa po kayo ng SPA. Ano po ba yung SPA guys? SPA po, Special Power of Attorney po guys. Sila po yung gagawa ng note nyo ng letters nyo na hindi kayo makakauwi ng Korea at may isang family member po na kukuha sa inyo ng requirements nyo to na apostille. Sila po ang ilalagay nyo dun sa letter na yun. Ipapagawa nyo po. Pwede rin naman po kayo magpagawa sa labas pero syempre hassle. Kaya dapat dun na lang din po mismo. Ito po apostille ha. Kailangan po itong apostille na to is naka-translate na rin po siya sa Korean. Dapat po naka-notarial po siya na Korean. Number 2 is passport. Passport po is both parties. Kailangan po na naka-xerox 4 copies. Tapos may sign, may signature. Number 3 guys, certificate. Dapat po itong certificate na po to is naka-PSA. Hindi po siya pwedeng sa munisipyo nyo lang po makukuha. At kung hindi po kayo makakauwi, ito namang birth certificate na to is pwede po kayo maggawa lang ng notes. Gawa po kayo ng letter, katibay na hindi kayo makakauwi. At kung sino po yung mag-representative sa family member nyo, yun po yung ilalagay nyo sa letter nyo. Tapos magka-sign po kayo. After nyo po makakagawa ng letter, pipicturean nyo po at isasend nyo po sa mother nyo po. Sa messenger, pwede nyo po isend doon sa email. After nyo po masend, kung sino po yung mag-representative sa family nyo, yun po yung magpapaprint. Tapos papadala po ng valid ID. 2 valid ID na po para sigurado. Kasi minsan po pag 1 valid ID lang, minsan di po nila tinatanggap. Minsan yung valid ID na isa, minsan presyo ganyan. And guys, birth certificate, number 3 sa requirements ha. Pwede nyo ito makuha kahit wala kayo sa Pinas. Kahit nandito kayo sa Korea, pwede nyo ito ipakuha. Basta gagawa lang kayo ng letters. Number 4, Senomar. Ano po ba yung Senomar? Ito po yung katibayan na single ka po sa atin sa Pinas guys. Yan. Gaya po ng birth certificate, dapat po naka-PSA yan. Makakuha niyo po din yan sa DFA. After po nun, kailangan po naka-notarial lahat ng documents na magagaling sa Pinas. Lahat ng requirements, dapat naka-notarial. Ano po bang notarial? Dapat po naka-translate po siya sa Korean. Pwede niyo po yung ipagawa dito sa Korean. Pag na-receive niyo na po lahat ng requirements niyo, ipapa-notarial niyo po yan dito. Sa munisipyo meron din po. Tapos, sa Philippine Embassy po, sa TABI po nun, may office po doon. Pwede po niyo ipa-notarial. Pwede niyo po siya ipa-translate sa Korean. Kaso, hindi ko nga lang po alam kung magkano kung kailan niyo siya makukuha. Yan, Senomar po guys ha. Pwede niyo tong note lang. Hindi po siya gaya ng apostille na
kailangan nyo po ng SPA. Kaya kailangan po ng special power of attorney. Yung apostle po, yun po kailangan. Pero ito po, hindi po siya kailangan ng apostle. Note lang nyo po, pwede na. After po ng requirements na to, pag okay na po yung requirements nyo, pag nakapunta na po kayo ng Philippine Embassy, ito po, bibigyan po nila kayo ng resibo, papakuwanin po nila kayo ng LCCM. Ano po ba ang LCCM? Legal Capacity of Contract Marriage po siya, guys. Ito yung sura niya. Ayan. Pag okay na lahat ng requirements nyo, papakuwanin kayo nito. Doon lang din mismo. Ayan. Certificate of Legal Capacity Marriage Contract. Ang sura niya, guys. Makukuha niyo yan doon sa Philippine Embassy dito sa Korea pag kompleto ng requirements niya. Magkano ba siya, guys? 67,000 won. 3 days na lang makukuha niyo na rin siya. Sa Philippine Embassy, guys, ano ba ang meron sa Philippine Embassy? Pwede kayo magpa-passport renewal, new passport, lost passport, visa number, visa category. Ayan, notarial, SPA, yan. Diyan po namin yung pinagawa ang namin. Notarial dun sa apostle para makakuha sa atin dun sa Pinas. Ayan. Nakita nyo, guys. Sa mga baka may balak magtanong, kahit TNT ka or wala kang passport dito, pwede ka makapunta ng Philippine Embassy. Hindi po sila mag-report or whatever kasi katuwiran po nila, Philippine Embassy po sila, hindi po sila immigration. Huwag po kayo matakot. And huwag po kayo mag-alala, sobrang bait po nila, sobrang galang, at sobrang bilis ma-process lahat ng papers, guys. Huwag po kayo mag-alala. Ito yung number nila, guys. Thank you po pala sa nag-assist sa amin. Ayan. Thank you din po, Abu Gio pa. Ayan. Pag wala kayo nito, no LCCM, no report of marriage, guys. After nyo makakuha nito, pipil upan nyo to, guys. Kailangan nyo pil upan to doon. Application for Certificate of Legal Capacity Marriage Contract. Ito naman sa inyo, guys. Details nito, guys, ha? Yan. Sa mga foreigner ito, guys, ha? Mga Pilipina, mga Pinay, guys. Sa mga taga-Pinas, ito ang requirements sa mga babae o lalaki. Ito po ang requirements. Basta Philippines lang. Kaya ito, guys. Ito, guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Dapat ipatranslate nyo sa Korean. Magiging ganito siya. Lahat ng papers nyo. Dapat nakatranslate sa Korean. Huwag niyo pong kakalimutan i-translate na ko. Sayang ang pagod nyo. After nyo mapilapan yun, ito pa isa. Affidavit of Reliability of Contract Marriage. Ito naman sa mapapangasawa nyo, bridegroom. Details niya. Tapos details nyo, guys. Ayan. Tapos pirma nyo both. Paalala, guys, dapat po pag pupunta kayo doon, dapat po may 2 witness kayo. Pag wala kayong witness, baka pabalikin lang kayo, guys. Tapos pag okay na po lahat ng requirements nyo, bibigyan nyo doon. Tatanungin po kayo kung gusto nyo doon magpakasal or sa labas. Nagkakasal po kasi sila doon, guys. After nun, guys, pag napasa nyo na to lahat, pag okay na lahat ng requirements nyo, kompleto na, dadalahin nyo po sa Guchong. Guchong po is civil na po yun. Tapos, pag napasa nyo po doon, hihintayin nyo na lang yung notarial certificate. Ano po ba yung notarial certificate, guys? Yung notarial certificate, guys, nandun yung family relationship na certificate nyo, tapos marriage certificate nyo, guys. Andun, guys, dun yung makukuha. Ibig sabihin, pag meron na po kayo nun, naka-expose na kayo dito. After nyo makuha yun, mga 1 month ata, makukuha nyo na yun, guys. After nyo makakuha nun, guys, pwede nyo na i-schedule yung kasal nyo, guys. I mean, pwede nyo nang schedule yung wedding ceremony nyo, wedding event nyo. Mamili na lang kayo kung saan kayo magpapakasal, guys. Next na vlog natin, guys, ipapakita ko po yung itsura ng notarial certificate, guys. Kung ano pong itsura ng notarial certificate, nakalagay po doon family certificate, and then marriage certificate. Paalala, guys, ha?
Pwede kayong makakuha ng birth certificate kahit nandito. Birth certificate, senomar, gagawa lang kayo ng notes kung sino yung family member na mag-representative na kukuha ng birth certificate at senomar, yun ang ilalagay niyo sa paper. After nyo magsulat, ipicturean nyo, isasend nyo sa kanila, tapos ipapaprint nila. Tapos nun, padala po ng 2 valid ID para pasigurado tayo. Tapos yung apostle guys, hindi nyo siya pwedeng makuha ng note lang, ng letters gaya ng ginawa natin sa birth certificate at senomar. Kailangan nyo po yun ipa-SPA. Special Power of Attorney guys. Sila po yung gagawa ng ng letters nyo na hindi kayo makakauwi sa Pinas. Pinagawa po namin yun dun po sa embassy. Magbayad po kayo doon. Philippine Embassy. After nyo makuha nun, 3 days, yun po ang isasend nyo sa Pinas. Yun po ang isasend nyo sa family nyo kung sino po yung magre-representative na kukuha ng apostle nyo. Pag na-receive na po nila yun, dadalhin po nila sa DFA, papakita po nila yun, ayun, magbabayad po doon para po makakuha kayo ng apostle. After nila makakuha nun, is ibabalik po nila dito. Pag nabalik na po dito, lahat po ng requirements nyo, ipapasa nyo na po. After nun, waiting na lang kayo ng notary certificate. Pag may notary certificate na kayo, schedule na kayo ng wedding event nyo. Okay guys? Thank you guys. Kawit na lang po. Keep safe.